Manila, di ba? First time, ano bang kung isa ka nagsaka noon? Tatasalon. Katalon? Quezon City. Kasi may squatters. May lagi grabe talaga. Lumuyag doon na siya sa una. Hindi ko nga alam. Paano Ako ba- ba ako dyan may tawag na daw Mark, ang plastic bitaw nga naka kanon nga. Ang story nito, kasi, oo, kasi di ba ganito siya, utusan na po. Balik ka dito, Brian, ng kuan. Ano ba yun, yung milk na fresh milk? Kasi may artista akong iba, di Palis, si Megan. Sila Sino ba Megan sila? Si yan. Jane Garcia. Ang dami nila doon. Ben Garcia. Jen Garcia. Jen Garcia. Yung Alik Bobik. Alik Bobek. O, tapos naging mag-close friend, minalik Bobik kasi away yun eh. Nag-close friend, minalik Bobik. Ayun no, kasama namin sa bahay. Ito, pag subuon na ho, palit kag pipino. I-blender kasi imamas namin kasi specialist kami at saka therapist kasi, physical therapist kami. Hala, dugay man ihatag ang kuan pipino. Nagsigid din siyang nguya dito sa likod ng kurtina. Ay, favorite. Oo. Sa una pa lang talaga mahilig na siya ng pipino. Oo, sa una. Sa una, mahilig ka pala. Ano ba? Pumili pa talaga pipino. Oo, alam mo, grabe sa una, luig dito ako sa una. Pero, hiningon ko, matupad na inyong pangarap. Ito na. Bata pa kasi ako noon, 17 years old. Bata ko na gusto. Virgin. Ha? Oo. Mapayat, may picture nga kami. Ano yung Sino picture ka ba? natin? Nasa Ay, ano? kasi sa party namin nag-ano ako Michael Jackson. Ay, damit ko yung sinuot mo, di ba? Yung ano, yung checkered ba yun? Wala, ano, Black and white. maliliit pa yung mga baby ko na yun, mga anak ko. Ngayon, ang laki na ng mga anak mo kasi 17 years old, 20 plus na sila. Ano na, hindi. Panganay ko, ano na yung 13? Ayun, oo, tingnan mo. Di ba? Ang bata pa natin. Di ba? Ang ano pa niya Kasuyan. doon. Jackson. Oh, di ba? Tapos, anong, di ba, pangalawang meet na natin ngayon. Saan tayo meet? Doon kay Alan Key. Alan Key Show. Circus? Oo, sa circus. Circus? Sa clown. Circo o clown? Clown. Clowns. Punchline, masiguro. Ang punchline, hindi kay, ano Ay, yun, hindi ko Alan. punchline pala. Basta comedy bar. Oo, punchline kasi si Alan Kay doon yun sa taas. Circo. Isa pa, isa naging guwapo, mahalik ka nga ng Si Kuan na Maylin. Michelle, ay dito. Si Maylin. Grabe. Guwapo ka ni siya nung Marcelito Torres. No? Pero bilib ako sa kanya. Talungan natin pag naman. Naging gustong pala. Ikaw ko yung bawa ng bilat noon. Ano naman, isin mo na sa ko, ah? Hindi kasi ano, sa una, Hindi ko na pagkitaon. hawak ko kasi yung mga bata, yung mga Little Lambs, Kids, kay Carbalita. Sino yung artistang bata? Yung si... Buti, wala na pa- Child star. Oo, Child yung star mga siya? baby na anak ni, ano, mga artista din. Yun yung mga hawak ko din sa mga therapy. Kasi mga bata pa mo, tirapi-tirapi. Oo, yung baby pa lang zero, ano mo lang yun. Hindi kasi may mga may mga batang mahina ang buto or baka balik ko may problema. Oo, ito. Alak sa Zamora, Diyos sa Zamora, Diyos Jopay. Yung una, Yung ano, newscaster din, sino yan? Yung, Ernie Baron? akala ko artista ka. Ano, nalimot ako, bugay na kasi 17 years. Pero meron akong kamit. Tingnan mo, kilala mo ba to? Oh, kilala mo ba siya? Hulaan mo. Hindi, alam mo, na-miss ko talaga siya, sa totoo lang. Niluloko nga niya ako pag nakita niyo, kamukha ka ng mama mo. Sabi ko, sige nga, pag nagkita kami ng mama mo. Ikaw ka kasi sila natin, di ba? Dati, tapos sabi ko, sige nga, pagka nakita ko yung mama mo, siyempre, di ba, darating tayo dyan. Yan. Si Aljo. Kauban ako yung manghod gapon. Kauban. Kami kauban nung Domingo. Ano na? Si Aljor. Soldier. Ayan. Sila kahapon sa show ni Aljor. Si Mat. Diba? Amo ikan. Dahil kami, oh. Diyan di festival mo? Kaya, Iligan? Nag-iligan mo? hindi, dito. Sino yan? Si Ikalan, nag-basketball sila. Amo diyan. Yung Ah? basket. Asa mo nag-basketball?
Basketball sila sa diyan din eh. Oo. Versus ano yung mga taga Sakay doon. mo sa aeroplano. Oh, dito pa lang sa ano, niya, tapos pag abot din rin. Sabay ng flight. Iyat, wala gindingan. Gano'n po siya katagal sa inyo nagtagal? 3 months. Janitor. 4 months. Huh? Sabi ka pala. 4 months lang. Di ba nga, tinanggal ako ng ano mo. Pili ko nag-start ng mga October kay nag-apas pa magkagkuan. Christmas party. Katulad Michael Jackson. Sige, start ko kuan kanang December. December. O training November, December, January, February. Makapit ako mag-birthday. O birthday na ako. Nag-outing me. Kaabang si Kuya Carlo kasi Tikara at tumaba ako ng mga model ba. Oo, ang Absent daming ko 2 mga days, tapos sa 3 days kasi nagkalagnat din ko. Pag abot na ako sa office, mag-resign ka na. Binigyan ako ng resignation letter. Hindi man lang ako pina-explain, ganyan. Tapos, parang naging kasabot lahat kayo lahat ng mga sana ko, wala sa sinabi. Hindi namin alam, ganito, ganyan. Sabi ko, makakarma ni kayo sa akin lahat. After 2 months, nagsarado sila. Sarado yung... Diba? Wala, nag-Dubai na ako. Wala ka, umalis ka Ay, doon. umalis ako, nag-Dubai. Sabi nila, yung susi, iwan mo kay Mamalo. Sabi ko, ayoko mag-iwan ng susi. Kasi nag-despedida ako bago. Hindi nila alam. Yung despedida, advance ko ng birthday yun. Pero nag-despedida kay Mulargan akong Dubai. Iiwan yung susi, wa kong musugot. Di, nangauna mi sa sa isang lugar. Kinabukasan, nag-flight na ako. Pagkabuntag, asa man itong magbubukas ng clinic. Tuwan ako sa Dubai. Kaya pala Alam nila na, suko na, si doktora, yung Asawa ni asawa ni Carl. Suko niya, asa na ko na itong pinaka-nanay. Ako yung pinaka-nanay nila. Sabi nila, ay, umalis na. Tinanong So sila wala lahat. ka nag-resign na? Hindi nila alam na ipangita nila, asa kuno ko, ganyan-ganyan. Ba't hindi nyo alam, asa yung nanay dito, ganyan-ganyan. Nagkagulo sila, mount to. Nagsara sila kasi nag-away dahil nga sa akin. Dahil Wala nang nag-manage. Mga na tabi, kaano mo? Ito yan naman, Malo. Master ka sa una. Master ko sa unoy, mastermind ko sa unoy. Ako'y gahatod sa mga kuwan. Kain na po. Ati Kara, sikat na si Kai Karo na. Si Cara? Kung long hair ba sa una, hindi Kuya Carlo ang model niya, di ba? Siya yung second mom ni Brenda sa Manila nung nag-start siya. Ang dami naming experience talaga. No? Ang dami ming artista. Pupunta kami sa bahay. Tapos, first time ko nag-inom na lasing. Kasama ka ba nun? Kinakat? Oo. Yun sa bahay na nikat, diba? Yata yun. Ay, hindi naman ako manginom. Kayo lang eh. Ako ba? Tapos di ba gatuwi sa inyong balay? Yung 33... Oy, wag ka mungad to. Nag-agto na ko sa inyong balay. 33 Andanas, color green. Di ba color green yung balay sa una? Dati pupunta ka siya sa bahay? Nag-agto mo dito no? Buot naman ka. Ito kaya ako sa nakita. Nga, nag-agto ko sa inyong balay. Inyong balay, 3 floor, ay 3... Third floor. Story. Nag-agto ko, di ba? Pinsa ka ba ka? Dito mo magaling natulog pagkabunta gali ka naman. Nasaan yung picture? Ate guwang na giday ka. Ari ko, nasaan yung picture? Wala ko dipik ko. Wala ko kamera sa una ha. Ang ako cellphone na ito na 5210. Maserte na nga pag may mga ganun ka cellphone dati. Natin, 5210 pa yung ano ko kamera yun. Oo nga, dapat. Malamang Friendster pa yun Ako noon. taga-timplan ng mga juice dati ng mga artista. Sabi ko talaga, one day ako rin pagtitimplan ng mga artista. Na-artista ako. Baliktad ang lahat. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo magmana. Nagmana ka talaga sa akin. Ala. Dili, nagmana ka talaga sa akin, no? Tingnan mo ano nangyari. Pareho diba? na kanak ko. Tingnan mo yung ano mo, Di ba yung mga mata nila ni mama na? Pareho na. Oo. Pag ganun. So nagbita sa bisita, wala pa? Wala pa. Wala pa sa bisita. Atog, ma, dito ka magkwentuhan pagkabuntag. Dito ka dito sa balay, oh. Di Sa ba mother. ka bukas doon sa Di, kapoy na kaayo. Patod na lang ka. Kapoy ako dito. Balik-balik. Ikaw kaayo. Kulon, kasad. Kapoy ba? Kapoy na kasi sila tanan, ha? galing din sila. Ogma, para ma-relax mo doon ni kuya. Mga daddy, mato mo dito sa kuan. Patod ta mo diyan ay kanang dulog. Service ba na dulog? Kana yung sakyan mga gamay kay nga jeep ba. Dito di mo hatod di mo dito dayon paglabing-labing mo dito. Oo. Jerjer mo spools. Alin na po, kain na po. Ano mo rin ato ni kay mama. Ito mo pag chika-chika. Dito sa ako. Kanang mansion. Oo. Nadya pagawas ana bakla na dayon mga 100 meters lang. Kanang yelo nga balay. Ingon dool, layo nga di ay. Ay, babalik na po kayo ulit ng abroad? Sabado. Domingo. Sabado na ngayon, Before bukas. mo mula, ugma mo mauli sa city.
Kaya nga, before mo uli agi sa balay, magchika sa balay. Dapat ugma mag-charger sa mo sa kuan. What? Boys, kay mabalik naman kayo siya sa Domingo. Uy, Diyos ko. Di na kailangan George oil. Hindi may kabalo mong subo. Kaon na. Dali na kaon na. Yan na. Ay, tingin ako sa ano, busog naman ako. Ano? Ano Ay, yan, no? baka?